It seems I hardly had to steer, but still needed lines its roll, and by its horizon fall, but only for a moment time to catch breath. What's your name? Every just another piece of the puzzle, just another part of the plan. Oh, will I touch a seal? So hard to understand. Still we walk this road together. We travel through as far as we can. Hi, Ray. Waiting for this moment in time. Kamusta? Not feeling well ako ngayon. Thank you, Vivian. Music muna ako. Hi, Ma'am Grace. Good morning sa'yo, Ma'am Grace. Sama pakiramdam ko. Sama pakiramdam ko, Vivian. Kahapon pa ako lugmok dito. Grabe sa lugmok. Opo, Vivian. Tapos nakakatapos ko lang minom ng gamot. Thank you. Music na na ako. Medyo na-halo pa ako. So hard to understand. Still we walk these roads together. We travel through as far as we can. Thank you, Baby Rain, sa pagbisita. Thank you, Ma'am Grace. Ever since Siguro, na over fatigue. Wala kasi halos pahinga eh. Araw-araw luto, ganun. Tapos, may ano pa, part-time. that you won't be crying for. Know the song? If the stars in the sky don't mean nothing to you, zero. Happy Sunday! I love you, my boy! Ma'am Grace, si Langke, nandito pa din po. Pabakasyon siya sa November. Pero babalik siya ng February. Tapos si Ferlin, ang alam ko na sa Hong Kong na siya. Doon na po siya nagtatrabaho na. Wala na kasi yung so dito yung isang account ko, hindi kami friend doon ni Ferlin. Right, hanapin pala kita sa Facebook, Ma'am Grace. Kita. So, nakulo ko. Nahihilo ako.
Opo, ma'am. Ano na yon, nag-extend na yun siya dito. Tapos, bago yung isa niya na lang yung pinaka-cancel. Kasi na-renew siya ng amo niya ng 6 months. Tapos yun ang kinancel. Sige po, ma'am. Sa ano kami magkikita? Mga Lunes siguro. May ano dito, kainan sa amin. Nagaya nga yun, mag-day off daw bukas. Sabi ko hindi ako pwede ko. May sakit ako. Wala kasi yung mga amo namin nasa bakasyon. Sa Sabado pa yung ulit. Isakto ko lang to 20 minutes siguro. Mag-ano na ako. Mag-end live, mag-update lang ako. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Oh, my heart. Thank you, Bigarin. Thank you, Grace. Oh, my heart. Hindi maiwasan, Bigarin. May amo eh.
Minsan kasi nasa bulsa ko lang talaga yung cellphone. Mamalayan ng oras. Pag nasa part-time naman ako, yung cellphone ko, naka-ano yun, naka-salpak yun sa charger. Mag-iwan ko lang. Opo, Bibi, meron ako dito. Ako, minum lang malamig. Malamig naman ko. Naiwasan ko na lumala yung ubo ko. Hirap na. Pero ko lang magpa-check up. Eh, ganun pa din naman ang gamot na ibibigay. Ulit na lang. Thank you, Bibi. Thank you so much. Thank you. Naka-live ako kasi nakita ko yung YouTube studio ko. Hindi naman siya pero malapit na. Hindi pa ako makakasahod. Matagal-tagal pa. Wow, congratulations. Ako hindi pa ulit nakasahod. Isang taon na may Hindi pa ako ulit nakasahod sa YouTube. Tagal-tagal pa. Wala pa kalahati. We had a mistakes of all. Medyo malayo ako sa cellphone. It's not your fault I choose to play. One day they come. Ipunin mo yung sinasahod mo. Tapos pagawa mo na gusto mo pagawa. Tapos iba-vlog mo. Ano yun? Where the memories touch, if they had an exchange of all. Sige lang kahit matagal ka sa akin. Makukuha mo din yan. Basta update lang sa akin. Ewan ko ba? Kakainan ko lang tubig pero feeling ko tulog na naman yung lalagyan. Five minutes na lang, Bibi. Mag-end live na ako. Thank you so much. Wala, may kalamansi dito. Lemon, meron. Pero iba na kasi yung lasa ng lemon dito kasi napiga na. Tapos nandun sa rin.
Sarap sana yung ano ba? Iihaw. Lemon. Tapos yung gawing juice. Well, thank you so much. It's mga karating lang. Good evening, guys. Welcome once again sa aming first set. Kami po once again ang Sweet Notes Music from Jensen. Thank you again. So, Freddie Aguilar. Ang kanyang matay na ako sa iyong mata pagkahirapan ako siya sa mga daan hihingi konting tulong madalas siyang mabak at ipapili siya ay pulutin lamang ninyo siya ay pulutin. Nagbili ako ano ba? Ang V8. Hindi ko pa natatry. Pero ano siya? Parang pangit siya. Parang pangit siya. Sinisip ang V8 pangit. Walang magpupulihan. Parang hindi siya, ano dito, parang hindi gumagana yung mga, mga sound effects, gano'n. Hindi ko alam. Ang lahat ay na siya ay pinimusan. Tapos parang hindi compatible yung microphone kasi nakod ko silang binili. Lamang ninyo siya ay pulutin. Ang katulad nyo siya ay pulutin. Lamang ninyo siya ay pulutin. Ang katulad nyo Sorry, Marisol. Thank you. Marah ka na ulit. pwede nyo kami sa okay when the music starts all my dreams come true when I dance with you promise me you're mine I've been waiting blind wanna lights up never let you go. Let's go, come on. Did a dream never dance forever? Did a wish
promise that we'll make together on a night that a day would never end. Oh, no, it's not my imagination. All a part of an orchestration. From a cheering coronation of the king. You're the queen of hearts. Thank you, Baby Rain. Thank you, Toyson. Thank you, Ma'am Grace. Baby Rain, mag-end live na ako. Thank you. Bye, guys. What is the chance in heaven that you find your way